guys! Welcome to my channel. So, ngayon ay mag-general cleaning. Guys, ito yung itsura ng taas. Yan. So, ayan guys. Makalat. So, itong area is the main problem. Yan. Yan. Ating gagawin ngayon guys is tanggalin muna lahat ng kalat. Existing tent. So, hindi na po siya nagagamit. Kaya, ang gagawin ko po is, gagawin ko po siyang divider para po dito sa taas. So, magkaroon naman po ng privacy. So, ayan siya guys. So, watch later. Ayan. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Medyo struggle yung pagkakabit na kurtina. Ayan, kawis to kawis. Ayan guys, gawa na yung Okay. Alright. Okay. Alright. Okay. Hello guys! So ayun, tapos na tayo maglinis at naipakita ko na sa inyo ang before and after ng ating ginawa today. So medyo nakakapagod guys. So susunod, abangan nyo po yung vision or improvement ng living room namin.